Deep inside, natin kumakalam na yung sigbo. Hi, Kuya Jom. Kamusta ka, Kuya Jom? Kuya Jom? Kuya Jom? 10. Amoy, 29 yung... Kamusta? Kanila. kumusta yung pag-aaral? Okay lang. Nakasagot naman sa quiz? Perfect. Perfect. Sana all galing sa school. Nilinis sa bahay. Lang yakan, eh. Amoy, kumusta ka raw? Okay lang ako. Okay lang. Ha? Sana okay din sila. Oo. Ikaw? Huwag ka na umiyak, eh. Oh, baka makatulong. Wala. Pambili mo na lang. Te. Dahil may electric pan. Oh. Dadalhin niyo ka. Hanapin mo, te. Kahit paano makatulong. Pambili mo ng ano. Yan, libor po tayo ni si Kuya Arnil, pinsan ni Kuya Noli. Yan. Ito yung hinalo ko na kanina, yung binistay namin ni Utol na kanina. Paano ko maging masaya na umiiyak? Paano tumawa na umiiyak? Yan si Kuya. Natawa ko lang sa atin, masyado ko lang sila. Kamukas! Sa wakas tapos na. Tapos na maglaban, nakasampay na. Sayang daw yung tattoo niya. Always happy. Ganyan din kasi ako nung araw na. Always happy. Pag wala tayong gabi ka, bago umuwi, tapos na natin yan. Ay, yung pupunta na dyan. Natuyuan na. Inom sa amin, baby. Kaya salamat po sa mga nakarating sa dulo ng ating video. Maraming salamat sa inyo. Kuya Jom! Yo! Pagod na. Kagat na. Ay, pagod. Malay mo. Bilang yan. Alas dos. Come sa extension. Ay na. Napintura kayo pa ito? Pula na pintura? Meron pa dun sa taas. So, Mainit talaga, kuya. sana all, binibila ang GoPro. So, ganit yan. Hindi na yan, kaso ang battery tayo na malubat. Kasi sa consume, tapos init pa. Lalo nag-iinit ang GoPro. Bakal ko lang maalat. Puso nila niya. Yo. Kasi lampas sobra na yan dyan. Ano na dito?
Motor pasan mo siya. Happy! Pahingalo ka din mga adik, nakakaon lang. Bigyan mo alam dito ako. Ubusin ko ito para maubos. Oo na, sana all. Happy. Ano ba sa harap? Ubusin lang. Mabilis ko yan ngayon mo kasi kaya happy yan. Hindi na siya malungkot. Kasi cancel na gusto niyang puntahan. Hindi na. Manoon! Talaga. Ayun lang ba yan? Hindi ba ako makakapasok na yung sigaran? Kuya Gatcho! Magpapalpon ko na mamaya. Oo. Hindi nakuha na yung siya. Magpapamisa ako pag nag-single po. Hindi na naman ako mapikit ng kamay ko. Magpapamisa ako. May isa ko pagkakit si tatay. Magpapamisa sa kanya. Ang dapat dyan, kung sigat siya, magpapalpon siya. May sahod ako eh. Mas Kahit wala kang sa... Ano magsahod ko? Ano? Bili tayo. Ano? Oh, gusto mo ikwento ko? Kahit wala kang sahod. Joke lang. Go! Pwede na yun mamaya. Puntahin ka naman. Max. Saan talaga nakapantalon? Hi, Kuya Jong. Kuya Jong! Hi, Kuya Jong! Kunin mo kasi. Oh, tubig. Hi, Kuya Jong! Kamusta ka, Kuya Jong? Kuya Jong! Kuya Jong! Magbabasa ka? Haggard ang badet nyo for today's video. Agad daw siya. Ikaw ba naman kasi matulog ng alas 3? Sige lang. Umuha ka ng mga 8 minutes dyan. Nakailang minutes na ako. Ano, lilibutin ko tong buong bahay. Ay, buong ano namin. Pabalik-balik. Kuya Jong! Kuya Jong! Yung Kagod na. amo. O yan. Wala. Okay. Kuya Jong! Video mo kami. Ako na muna po Bakit yung di ka pa magsisilbing. Kumain ka na? I'll be the videographer for today's video. Kumain ka na? Makita ko lang siya, busog na ako. Ah, sana talaga. Charot! Deep inside na kumakalam na yung sigmura. Kain ka na muna. Kasi na. Hindi, ako na. Nagsasayin pa. Guys, kada. Dito man. Ayan siya taas. Ang galing talaga, ay! Ang galing talaga, Kuya Jong! Ang galing talaga, Kuya Jong.
Taray! Ubus pa lang. Naubos. Inunahan ko dyan, Rus. Tema. Parang gina, ikaw di ba i-edit? Paningawan ko yan. Magkino ka pa, diretso. Tay! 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 Okay ka lang dyan, Tay? May tubig dun eh. Ang galing talaga ang Kuya Jong. Ang galing-galing. Pero ako po yung pinagpapawisan. Ilong ka muna. Aura ba, aura? Yung pawis ko pagod na. No. Ang galing talaga ay Kuya Jong. Ang galing, bilis. Mas magaling ka, pinad ka na. Ako po yung pinagpapawisan. May lisensya na ako pag-inom. Salamat. 4 Yan minutes. siya yung videographer natin ngayon. Wala pang kain yan. Wala ko na vlog. Walang punta yung vlog ko kanina. Wala ko. Bakit alas mo? ICL ang subject namin for 1 to 2. Bacon. Bacon. Ako. Alas dos pa. Alas 2. Alas dos pa. Subject na kami. Saan? Alas dos pa ano? Hanggang anong oras? 5. Alas 5 ng madaling araw? Hapon! Oh, Nagdud up. hindi mo? Kailangan kasi gumawa ng Lang. Report? ng PowerPoint. Oh? Tapos nung patapos na ako, nakalimutan ko save. Hmm? Nakakalahat. Bakit di mo na save? So, sobrang antok ko na. Gusto ko nang matulog. Baka may inisip ka lang siguro kaya di mo na save. Hindi ko lang siya iniisip kasi distract. Bakit? Go away distraction. Huwag mo kasi siyang Because isipin. I need to focus. Hmm? Yeah. I need to focus. I'm focusing my studies today. Today lang, today. Every day. Today lang daw siya focus. Every day. If I have issues. Oh? Yeah. Kailangan. Baldi mo to. Magano? Ting, baldi mo. Hiniba mo pa kayo kung yun. Hindi, kagat man yun. Saan yung baldi? Wala ka man yata ka dyan. Baldi nyo. Kaya. Halo pa doon. Wala naman na iman lalagyan ako. Ay, ito pa pala. Nakagpan pa. Ano mo ko pa? Lagi ba? Iwanan natin kunti. Tama na yata yan? Wala, tapos na. Wala na. Hindi na mapipigilan mo. Hindi mapigilan. Laglag talaga yan. Ayun kanina dito ko nagbistay.
Yan. Tulong kami ni Utol kanina nagbistay. Kaso nga po, nagka-problema. Na-delete yung mga ginawa ko kaninang umaga. Kaya putol na yung nagawa ko. Kasi nagka-problema yung memory card ko. Yun. Ay nako. Ganda sana nung vlog natin kanina. Kaso nagka-problema lang. Ayan. Pero kung doon ka sa files nag-delete, kahit wala na sa trust din yun. Doon sa GoPro ka mismo nag-delete sa ano, files ng GoPro SD card. Oo. Hindi na papasok yun sa ano. Pero pag sa gallery ka nag-delete, Gallery. papasok yun doon. Sa inyo dyan, sa taas. Sino may gusto? Pink, taas. Kung ayaw nyo, tapon ko to. Tay. Marapon na to. Naglalaglag din dito eh. Tapos na dito sa likod. Yan na talaga yan. Wala, tapos na rin dito. Baka doon sa freezer nila. May laman freezer nyo, Nay? May laman freezer nyo? Lalagay sa namin yung pinagalo. Sana kung pinag talaga. Ah? Mapapakaya pa. Ano daw? Ano daw? Bullshit. Huwag kayong mag-cutting. Oo. Oh, sige na. Maglulom lang. Maglulom lang. Oo. Maglulom. Ang bayabas, Mar! Ingatan mo! Ang bayabas! Baka maubos ang bunga! Oo. Matabumira na yung veterano. Oh, Sa taon pinag-aralan. pitik pa lang. Talagang makikita mo na. O, tingnan mo. Walang laglag eh. Oo. Dito lang tayo. Oo. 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 Magpitik sa mukha. Sa mga kantuan, nakaibisin na yan. Malupit. Oh. Sipag talaga ni Kuya Vince. Medyo. At yung kalunaran ko, medyo. $11% tingnan natin hanggat maano. Ha? Okay, idiretso mo lang, ilang percent? 10 na lang. Idiretso mo lang, kita mo lang ito yung vlog. Nine. Ito yung, hindi naman to yung original eh. Ay! 8. Seven.
Uy! Iluway. Babae sa kusina. Natagpuan ng kumakain. Happy na? Happy ka na, Ate Jeannie? Ha? Happy ka na? Di pa? Hindi ko pa nakikita si John Santos. John Santos. Kumasa ka, John Santos? Karing John Santos, sabi ni Ate Jeannie. Sipag talaga ni Ate Jeannie. One person. Sipag talaga. Aral pa.